Okay, so anong gagawin natin dito? Anong problema ng image? Ano yung problem ng image dito? Masyadong blue? Okay, ano pa? Nagsa-start siya sa tinatawag nating W, white balance. Okay, so paano natin to aayusin sa Photoshop? Let's say. Paano natin siya ayusin? Curves. Okay, curves. Paano natin siya gagawin sa curves? Color. Control P. Level. Okay. Sige, subukan natin. Kapag ginawa nating level, pwede ba yon? Command L, Control L. Tapos, pag-uwi natin dito. Hindi. Di ba? Hindi. Di ba? Tapos, gamit tayo ng curves. Let's say, gamit tayo ng curves. Curves. Okay. Ganito siya. So, close ko muna to. Pwede siyang ma-access gamit yung ating tinatawag na adjustment layer. Ito po, tingin nyo mabuti tatanggalin ko muna lahat to. Tatanggalin ko lahat yan. So, balik tayo dito. Pwede siyang puntahan sa ating levels of curves. So, tingin nyo, levels of curves. Walaan nyo, levels of curves. Actually, pwede siya sa auto color, pero ito po, mas madali. Tingnan natin dito. Punta tayo sa curves. Okay. Tapos, tingnan nyo yung menu sa gilid. And then, meron kayo makikita ditong auto options. Yung menu dito, auto options. Tapos ito po, na-try nyo lang gamitin to, find dark and light colors. Sige, i-click natin yan. Tingnan nyo kung ano mangyari.